Ayun mga kabuka, magmukbang na punta ni saging saba, di ba? Ano mga kabuka, saging saba. Tapos may ginamusta. Ayan o, ginamos. Ginamos. Tapos atay suka mga kabuka. Ayan, kining suka ato isagol sa ginamos. Yang ginamos isagol sa saging, di ba? Ayan mga kabuka. Ano, saging saba. Muna siya ay saba nga saging mga kabuka. Pinakalami nga saging. Maun siya. Ayan, sa wala pa kailani mo ni saging nga saba. Sa wala ka pa kailani nga saging nga mo ni saging nga saba. Tusok sa ginamos. Yeah. Ayun, lami ini kay mga kabuka bata may ginamos. Dahil saging tapos ginamos. The best mga kabuka. May saging pa ako dito nga niluto. O pati maluto mga kabuka. Hilaw pa siya. Yan. Ayun mga kabuka, yung saging to nga hilaw to. Ito sa hinog. Kasi pag hinog pangit sa isalami tusok ginamos. Dapat hilaw mga kabuka. Diba? Ito na. Ito na. Ay mga kabuka, shoutout pala sa channel ni Boy Farmer Official Vlog. Ayan, nasa screen mga kabuka. Boy Farmer Official Vlog. Ito na yung hapunan ko mga kabuka. Hindi ako kakain ng kanin kasi wala kaming kanin. Diba? Di isa halang mga kabuka ng ginamos. Di isa halang mga kabuka kay di mo ko halang, hilig og halang. Di isa halang mga kabuka. Suka lang ang akong gusto niya, suka. Ano suka? Sausaw sa ginamos. Tapos kaunon. Sarap talaga mga kabuka pag hilaw. Ang iba. Saging saba. Tas ginamos. Tas suka. Magtawag sa mga taga Cebu pa mga kabuka, salagon. Salagon. Wag. Kasi lamig kayo sa kaunon mga kabuka. Lamig kayo sa busog ba? Ba? Ha?
parat yang ginamos mga kabuka. Saging. Ayan, bisa nagsuka mga kabuka. Bisa nagsuka, gamay kayo nagparat na siya. Ayan, may hininda akong suka dito mga kabuka. Okay. Gunti lang mga kabuka para di siya aslom. Ami kayo ba? Ginamos. Dinamos mga kabuka, minang dinamos, diba? Mga kabuka, humok siya kayo. May isa ba? Humok-humok siya. Humok ka siyang ano? Ayan mga kabuka, di ba? Ha? Sabi busugan na ako mga kabuka. Hindi ko ito maubos mga kabuka. Hindi ko maubos to kasi ang dami. Ayun mga kabuka, dito lang yung video ko. Thank you so much for watching kasi hindi ko maubos mga kabuka eh. Yung kalimutan, sa pa nakasubscribe, please subscribe my channel, share, and like. Bye bye.